Una mong good medyo kuan kayo karon na wala na dagan na kayo advance ang technology. Tado na dire tado yung tindahan na dire okay may pagdidiretso pa ito nilas ka to lagi okay kurang diri matapit na ako akataw na mo mo sa tasaw na ba tandano kayo dia tasaw na ako tanay kawayan ito na malutan na ibalik si Vincent kasi ang aki ba kaya si Ate Margie ang giangkas dili dito? Dili nga to dili dito dito pikas? Dili limot ako abi na ako dito sa pikas dia to katong traffic kay kadadlog dito sa una lagi karon na wala na dalan gini dito tara dayo dire day this way to Divine Mercy ay taro ba dire ra day Rizal Claverium sa Miss Oriental layo ra gid kay kung dito tanya okay ron day gapon mo dito tanya lagi dadto Masyado na kang dalan na doon sa Madaging or naibala na ako kay nag-change owner tapos na minto na tanang niya ako masyado may mais dari dalan guys. Ada may view lagi. Diri ka magbalay ba? Sa kay dire. Bugnaw gani dire ba? Pare ana deo. Kita na yung likod po, masyado kayo pala yun parang dito parang dito dito ra luwagay lang ko ano parking area yay murag wala pa siguro ni entrance
Tsada palapad drone dire oh. Para kita yung ibabaw ba no? Okay, so pwede ka masaka dito. Maglagbok ka una. Anong parking area oh. Wow. Ito ta. Nagamulo pag construct nila. Tsada palapad drone dire oh. Wow. Nasa yung mga snacks dito. Guys, welcome sa Divine Mercy dito sa Claveria. Guys, kamulo pag construct ito. Oh wow, tsada oh, nasa mga cottage ito. Panahuman. Wow, ini ba mga cross oh. Wala pa na man. Sana Jesus I trust in you. Hindi lang nyo makita ito. Sada parang drone lagi. Sada kayo. Tapos kung mulabong na nidire klaro gini ba? Ito Jesus I trust in you. Isang bayanan din no. Wow. Dai. Ito ni guys. Dire din located sa Barangay Rizal, Claveria, Misamis Oriental. Saka ta dito. Sa kuan. Ito guys kay time check, it's 1 PM. And gagmay kay lang kuan. Kaya anak oh. Wow. Begini po. Bayan mo press view dito ang labong. Mo labong kuan ba. Kato dito, tsadan na. Tsadan na kito dito. Habog na kito. Kaya ganang, kuha na kito ba? Establish na kito dito. Wow. Pwede lang magpa-checks na. Gabi-gabi. Tada, saka tayo dito sa gubo. Wow. Dai. Divine Mercy Shrine dito sa Claveria, Misamis Oriental. Picada yung view guys oh. Hangin kayo dire eh. Wow. Ito simentado dito padulong ubos oh. Ay mao ning Claveria no. Ay hasaan ba padulong?
Ganun sa dyan. Bah, saan ni siya di ay ni. Kapag nga construct oh. Ito di. Tuyok lang ito din. Okay, so wow. Wow. So naki-video sa dalan diri asa ni siya giyon. From Tambubuan padulong sa Rizal dire sa Hasaan Claveria Road giyon. So paki-check na akong videos dire old. Wow. Basig church na dali. Wala day entrance day guys. Magkuan lang, maglagbok lang day. Pero alright. Pahit ka? Alright, balik namin sa dalan. Let's go.